So this podcast is a celebration of the life of our father, and of course, to celebrate it, I am with my mom, and we'll be talking about stories. We'll be talking about their love stories. Barbarang no dagi jud namang dungog nga kaya't namot nga agkaroon ti another beautiful love stories ket they can guide themselves, use it as their guide. So I'll start with kasanoy na nama mo kayong daddy. Ijay Singban, Ijay Bayabas. Paano? Istorya mo din nga ako. Ipuon mo nga irugi. Ipon ko ngay rugi. Ipon ko ngay rugi. Idi balasang apay. Ano ba yun? I am not used to attend the young people's service. I just go to church on Sundays. Ngam apay nga adaji tawon nga idi 1983 ba yun? Yata. Idi usto nga pa nag-i-eskwela nga ikat apay kano apanak ilisan apanak ti Sunday di simbahan kat apay kano dagyag tutubo nga ikat ada barbaro nga kantada. Anak kat uhit nang sursuruan nga kano dagiti ti kantada nga barbaro. Uy, ada kano kantayo mo. Anak yan. May kagamin no ka, taag-practice tayo. Kunada. Inya nga, iti-practicean tayo. Sino nga, gisuro-suro? Ada nga, gisuro-suro. Kunda kami, ada ni Pastor Sacpa. Kunada ya. Pastor Sacpa. Ngam ko niya, mas adutak nga mapanti Saturday, Santo Saturday, ready ka tadati drama. Panagigibos niya drama. Drama ti radyo. Sa tirang danggam. Madik nga kayat nga mapan. Tapos, another Sunday kasi wada kasi hindi barbaro ay kantada. Naiintriga ako doon. Sabi ko, bakit hindi ko alam yung kanta? Kaya, nung isang Saturday, pinilit kami ni sino ba yung pumunta sa bahay. Tas pinilit kami ni Ate Emay na may kasama ako doon may barkada ako na tamadin magatin. Mas piniprepare yung drama. Tapos napan kami ngay naiinis ako kasi anong oras na kami pumunta, wala pa yung Pastor Sacpa. Sabi ko, ano ba yan, matatapos na yung drama ko, dapat sana nag-isuradi kat masapa nga umay takwa. Madaysunan nga tagos ko mo. Taada ko maisunan, imununa kami, nada kami amin na nawamot yung isuro. Tapos idi madamdamangay kat, adangay ti, idi napalingon ako sa pinto, adangay ti sumungsungad nga, kapag kita kat, ay wow, gwapo. Kuna kaya? Love at first sight. So, is it love at first sight nga ta? Maybe. Kasi pagtingin ko gwapo, ang payat nga lang. Sabi ko, ano ba yan? Ang payat naman nito. Pero ang nakahawak siya ng gitara. Tapos nung ipinakilala ko, ay, si Sister Lisa pala to. Si Pastor Sacpa. Ay, shake hands kami lang yan. Hi, ko nanay. Tapos yun na. Nakita ba nga nag-blush oray nang isit iso na? Haan nga kasi hanto pay amo pay nag-interest ka niya kay or what. Pero before nga napan ison anya di as to your knowledge paano siya naging pastor? Kasi nakwento na niya nung after first year high school, nagpunta na ng Miracle Bible College. After graduation in Miracle, nagpunta ng Mindoro.
nagpastor siya doon Sa Mindoro. habang nag-aaral ng second year high school. Oh. Tapos, umuwi. Pinagpatuloy na sa Mangkayan yung High school. high school. Pagka-graduate niya ng high school, nagpunta ng Bayabas para mag-vocational school. Kaya kami nag-meet. So, during the time nga agis eskwela iso na jay vocational school, electronics. So, nga muna nga repair ti radyo pas kada ko. Agi agpaspastor mat lang Bayabas. Hanga ija Bayabas, ija pingot je konti. Kamulo family yata yun. So nga ija pingot nga agpaspastor iso na. Shout out to Kamono family. Kumusta po kayo? And then, balik tayo sa istorya. So, Man is amoy lang ay Bayabas ay manitit dusi. No. Sa balong ba? Hindi, nagkampuod Bayabas. Ta iti napan kano nakisarita kanda Pastor Bagitay. Istorya ang nakanda Pastor Bagitay jay plano na nga pa nag-eskwela. oo. Imbaga ni Pastor Bagitay nga pantayo jay Bayabas ta at least jay Bayabas walking distance. Oo. Pag na manggana iji KM5 kunana iso nga ipan mo nga brother Jan imbaga nakin Pastor Jan nga saliwan iso nga napanday iji Bayabas inyam amon ni Pastor saliwan kini Pastor Jan Miguel who is happen to be our pastor edi inbiro kanda iso na ti pag-abangan na iji Bayabas di inbaga ni Pastor Chan nga tumulong iso na nga ikat kuna nang adang iti pagkukak iti pingat nga mabalin nga tumulong ak dito iti lawas na iso nga in suruan na dagi agtutubo no yung service iso na ti tumultulong kin Pastor Chan nga hang ko nga amo dita hanak nga rumrumwal gaud terapi I see. Ngam idi ko nga dehan pa lang agabapang jay balay dalula. Pero ij ni napaniso na jay Bayabas ang pa lang agabapang jay. nagapang ti balay ij kon Ngam sa bali nga balay han nga jay dalula. uwin hangay mi may dyan dalulang iya sa bali nga balay tinagabangan na. So from that first meeting, ano nang sumunod na nangyari? Excited ka na, nakalimutan mo na yung drama. Ano nang sumunod na nangyari doon? Ang podcast na ito ay sponsored by Frederick Wallang, and si Mr. Frederick Wallang ay naghanap ng mga tao na mayroong Japanese Language Proficiency Test or JLPT N3, N2, or N1 na gustong magtrabaho sa BPO. Ang salary doon or ang sweldo ay aabot ng 50,000 pataas, depende sa inyong JLPT proficiency. For more information, you can contact Frederick Wallang through his Facebook. The link is in the description text. Ayun, tinuturuan kami ng kami ng songs. Yung mga songs, di malagip mo ngayon suro na. The blood, the Jesus shades for me. Kanan yan. Yun pa eh. Tapos, so, regular kan nga attend ta youth kwada. Service Wala na. Ngam idikon nga ikatin pagkata. Ata ka na ti girlfriend na. Namati ka mat. Kunada. Namati ka di. Sige nga eh, way girlfriend mo, ay way boyfriend mo siya ba? I think none. And then, just to have a, ano siya, ilang taon ka na tayo? I am young. So young. You're so Maybe I'm young. just 15 years old. Or going to 15. And then how old is he? I can't remember. Maybe he's just 21. Sino ang nanligaw? I think him. Apa yung takaman alangan? Kaman Ako alangan? din alangan na magamutin bagbugak ay laylaydok si kamugayin bagbugak ng I think him ka nakaditan
Magaot din na nakitligaw yan. Basta umalali lang yan. Sino ti first nga nagsurat? Si siya. Okay, si siya nga ron. Mano nga surat. Taba ka. Watos usangon. So, wada din usay. Surat na waday in gift na ngay. Ay, isinuratan na din likod na. Waday sa iyong din. Sinuratan na din likod na yan. Istiyayin baga na ay. I love you ka na. Kaya daw din dedication na. Violet or blue. Ay, violet. And then, diba nagkampud bayabas siya? Yan kampud bayabas ud kadan lulam. Oo. Agha. Anak mo na ng campus di. Sino nga din kalanday din ng kampuan ay wada din di maisa yung mababad na inatang-tang. Tandin di first ay kampu na sindi kad andi wada usay nan kampuan na sin hindi nan alis siya sindi sa ay kampu. Din kakampuan na silit din dadait may agtutubo ay tagabusaw. Tapos wada din di puwak samot di magangay di may pauit sin tag-is na si kanunan samot. Just a background story. Noong unang panahon, that was like 1985, 80s. May awanti telepono, awanti kwa, tapos nagrigat ti communication from here man kaya ng gana jay Bagyo. So nga dagi jay estudyante di dagi jay no dati ag Bagyo marigatan da nga agala ti pawit da. Unlike today nga naglakalakat isang text lang tapos na. One day travel pa. 8 hours to biyahe. And then going back jay. So nagbagyo. Tapos kat awan ti kanina awan inna po inan awan bagasnan. Ada jay mais nga siguro nagangon agamin tahanda nga niluto madagos. Innanger na kanuya. Pinugpug na sinan isa ang ti ayan na ingiddan na jay asukar. Naibuson jay gas jay istugkot. Han pilang naluto jay mais. Ure ka na yan kinan na. Yun ang kahirap nun. And then, to fast forward tayo. And then, not unless ada pa ticket nga damagan ni Claire. Ito naman na break. Sinagang ay break na sin gayon na ay nailada ka nga tao yan. Isa nga yung break na gayon na. Ayan, hindi sister yan. Pagaot ya, basta ito basta idiin malikanood bayabas yan to. Di ka nakat baka siguro adi hindi da way nad ngana. Agtutubo si di ay man is istorya yan. Indanon daan si siya din di kayan in maliid kampo na kanod bayabas yan what in mihan idi kayan kakaan kangal ngalat kanon dadi si siya yan. Di mang kalkalian. Nandan si siya sin kalsada at asid bayabas at diba waday shortcutan. Di na sin shortcutan na inabat yan. Kalkali na kano yan. Adilatan mang kalkalian. Dire-diretso ay kumaan. Tapos idi amoy pingot. Tan sindikat ang dad pingot din pangimgimungan da. Amoy kanod pingot yan. Ililaan na tatapay de way surat sin lamisaan yan naka-address ang siya. Idi ilaan na kano yan, surat baw din text yan, nakikipag-break. Iso nga sin mga tad nga to, sin kadan di room, at na kanong kangal-ngalat yan, kakumot lata din di girl, iso nga kinmanot siya. Sika tiga po na di Maybe, so I am sorry for I think I've hurt someone pero siguro hindi ka nakanam. Bakan adin bakan siguro na kayo di man gasat. Ni silong ka nakanam din nung minsan. Wagas po Diyos. And then anjay ko na yun. I was so excited to go out. Nga ko na yun idi. And then paano kayo nag-decide na to get married? Excited ka nga na
Dahil sa akin. Lumabas eh. Dahil Hindi sa akin. Ganun. kapilitan. And, Na si Didin Udum ay I'm advising youth ay bakan umisuri si iyat ay sanggap si ano ka marriage nga peso si Didin aminan mi ay kamalimi nan basulan mi yon apo Dios ngam amo mi ay pinakawan apo Dios sila kami yan gusto ko maanda kami lang at di sapay ko mag-aat di kaul ulit. And you made it work, di ba? Pinagtrabahuan yung hanlang nga basta nag-asawa kayong asawa kayo latan nga. Of course, you have to work on the marriage that no manay-nay ay mayat ko ma. And makurious ak lang EJ. You are laking Baguio ka, laking doon ka sa La Trinidad lumaki. Tapos, what made you decide nga umay dito Barbario? It's maybe I am ashamed because of my situation that time. Yeah. Kasi ang dami kong friends eh. Tapos yung mga classmates ko, antakin mo, I'm studying, I'm in 4th year that time yan. Nalpas mi di first grading mi yan. Kalkalpas mi lang din exam. Adak pa yun inilan ko at na-di-score ko sa exam. Yan, kapilitan at ay... EJ ka niya, Benguet State Laboratory. Kaya asawa akot ka na. Kasi hindi kami ngayon, ano ka, si Didin time ay sobrang liit mo sa tao pagka ganun ang naging nangyari sa'yo. During that time, no? Oo, nga, iso nga kanakan, ano ka siguro, tadi talaga ay si Di. Iso nga, siguro di ay, santo, thinking of paano mabubuhay sa syudad eh hindi siya used to sa city. Si Daddy. Oh. And Pakaadinan adi maghadi pakipuldihan may adi kami ano kaya na si isdi at everything is there's money involved. Lahat ng galaw, kwarta. Was he accepted immediately by the family, by your family? For me, Nung pinakilala mo sa... Actually, I don't know, but ni damanong manong oplik ni manang amala na ngay katwat. Kada yung malagip ko nga ko, nagpa-rescue ni mama. Gapo ijay dandanag ni mama. Kasi tagamangkayan ni Pastor Flores Sacpa. Ibangat. Well, no, ni mama kay kayat na launay ut ya. Mayat di si asawa tan Pastor dia di ka ilan si asawan Pastor Jan ay duy kanana. Dan si adit sadut kaya kanana unsa kanya. So kanakon apay nga tanga ka man di pang ilan mama kan sakon. Kan kaya. Iso nga inpailak ang mama kay bakunak na sadut iso nga idin mali si mama sinat anak in pa-share sinumak. Ngami day nagpa-rescue anda what anya nga gapo kano di. Adalang ti kuan, adalang ti barunga taga Manila. Hindi kasi di ba adayo no lang kat umay agpa-share. Iji bayabas. Tas natakot yata si ano. Natakot si mama. EJ Tagalog nga di inayan pwede ko na nakatawan mo friends lang naman doon yung Tagalog. Tapos, ay friends mo lang. Oo, friends lang, barkada lang. Kamu kan malalang ano na ibang sungbat mo. Pagka friend mo lang gano'n. Naamami lang ay talaga hindi ka pulang si typewriter di ay naakaw yan din dahil may agtutubo din ang lakot siya din inlap kan na istorya mi di yan inlap pumiyot ang kamin insuro din kadan di typewriter iso nga na retrieve datan typewriter di padi di
Tapos kamali din naging friends kami yan. Tapos hindi Anne-Marie ay cartridge na ya. You need me. Yan, bulubuludok tan. Favorite ko ay singer si Anne-Marie ay do yan. Idiot, ano kayan, alain mo get si mama kaya. Kauy at ako pa niyan ang kaayag naman ko ay aplikan manang ay malanay. Edi ano kayan, inmalid si nairanayanan pa siya si Pastor Sacpa inmalid naman ang pinangalat manong ay uplik yan na kurso na daan ngay manong din sumbat na panana sino di panggap mo, sino di planong ano ka adi no panggapon sa kanot laydo ka di ay ano ka man asawa kami to pwede dahan ng man eskwela ko maaditan man is eskwela iman kanana tapos adak malagip no sinungay din in ano kan in damagan manong ay uplik yan di sumbat na yan narigat di man amag si kaman ni Satan wada di kakabsat ko ay bababae kanana iso nga sila din ang apresyaran anong ay uplik yan si siya mayat tinumnum na di kanan iman manong di inmay ka dito syempre from a city girl tapos umay ka dito wada din do istoryadan si ka ay kung istoryan ang kalay kanak at adino adinan kaya yan di mo timan ay ipapati na sino di karigatan ay bagay ay inambag mo na sindi during that first year kaman mo malagip mo first year adjusting lang mo nalakambang na surujay kankanaey nga binggit during that time. Manta nagsasaw ka tatakot hanggang awanon di makita nga Triste Mountain Province. Actually, hindi naman talaga ganun kasi nalaka-adjust no ayan natayan ko kasi hindi ako lumaki ng data. 5 years old lang ako, malis na kami doon, pumunta kaming Balet. Kaya Ilocano ako. 1980 nagpunta na kami ng Bayabas. Bayabas gunugun na yung nila doon. Yung accent nila nakuha ko na rin. Kaya madali ngayon. Sa lang ay language is not a problem. Karigatan nga trabaho nga trinabahong dito dinmay ka dito ano kumbuy si kayo para ito nga nagkumbuy kayo nagkumbuy kami yan naglokapan di ka anak kay lang yan nga niya wada di bahay man sulti food mill site ay di security guard at mansensin niya si Jano man bugaw tan kayo Jano diya lokapan na di ko sinpapan di lokapan na di so mahalo-salog ka pilang babayan kadudugis din dahanan yan asi kami isang sangat asikan datngan din kalsada yan asikan danon si din pero may kanak kaya di sublayan ayo kinayak mo timan di ba the first nga hard work nga naramid mo dito di dati ay hard work pa di no balo jag umangay nalaka lang ko tigadi medyo narigat din sindamdamot ang hirap mag-adjust kasi ginasama-sama yan suukom diyan umug yatak si uwag siyempre yan mga napada stage syudad di ba awan adito niya nga timo on mo timo uman jay syudad tapos first ngayon may anya nga tigas lang nga anong ipupush kon si katap no maaramid mo din. This podcast is brought to you by CarlTech Repairs. CarlTech Repair kat ma-repairs si cellphone, tablet, kan laptop. Mapa-software man ti problema na data or hardware, kayang-kayang ti CarlTech Repairs. CarlTech Repair kat masarakan ni J stall number 113, second floor of Old Public Market, KM5 La Trinidad, Benguet, or you can contact them at 0910-702-1930 or in their telephone number 074-424-0701. That is CarlTech Repairs. Ikasta di nga agbiag. Ta no balasan ka siguro ngay kat
concern mo lang dyan bagin. Pero pag nag-asawa ka na at may anak ka na, yung concern mo sa sarili mo, hindi na yun ang importante sa'yo. Ang magiging importante sa'yo yung kapakanan ng pamilya mo. Di ka na ni Clyde. Ano, sinungay di ipakansin anan ka. Pagkamanidiya, so nga, So, ate yung guide na. sino di mang idoron on si ka ay man hard work ka, tapnuwada di ka nun. Yan, may mayat po, man no, ipuldihaan di ka nambot, may mayat din yat na ay makan. Wala bang sumagi sa isip mo nga, kas na nagbabawi ka nga, nyamot kami. Siya nga makauahidak niya bayabas. So, No, hindi first year siguro, numan aposak lang, edo ka sumaka man di lang. Kapusin apos ko at saka sino pa nagpapuson sila? very young age. Si daddy. Asi ano ka ngamin ngay. Sensitive ka? Naaapusan na. Tanuray pa yun, bayabas at kanan mama eh. Adi kan labusan, dilampay mo. Kananan sa kanya. Tan madlaw na latan, umalis si dadid bayabas at idiya na ano ka at madlaw na nuwada di. Adi kami pan kinaawatan yan, imbis nga si sakon di ipagingan na yan aga. Sakon at yaman na. So, hindi nang may ka dito from that, from being in the city, napadasam dito yung tinag-uma, nagkumbuiti kayo, napanag-ani ti pagay, nagraep, uwan po, adi ijay kabali, and then, nagisor-sor ti nagilakot ti mais, nagilakot karabasa, all for the family. of course. And then, paano nagsimula na ano nyo yung bahay nyo? Bahay na to, puro utang to nung dati. Kasi, kami pilang pastor, idi nag-asawa kami, tas nagyan kami ditoy. Ako amuno niya nga tawon di ay, ubing ka pa lang, baby ka pa lang, idi na-hire ni daddy mo nga, Metafil? hindi. Kay Sabado Slumper? Oo. Ichay, kwan ni Daddy Arsenio Sabado, naninong din namin sa kasal. Na kinuha siyang timekeeper. Iso nga, nag-gisweldo na, no, at mabati ngay kat, one by one nga gat-gatang ti sisim. Tapos, idi na-ornong na sisim nga di ay, inya pa di, ustumsan nga naglaging ban pa o haan pa'y lang. Idi nakakita kami ti pagsaadan. At nga yung time nga da bagyo, tapos nag-claim da dagay, taga dito ijilipanto, tilipanto iji-claim da nga ikat puro semento. Awan mo't pang usaran da iso nga inutang daddy di. Si inamag na sinang simsimento da dumay pasit din po yan. Just to, kung ikat haan nga inot inya, nga pinim-improve na dahito. Iso nga basta nalpas na nga na iparaga din na di kayo, tapos naatupanda. Tapos diyan da naatupandan. Di ay sinagsagabasit da kini ading nandiy kwa wall na. Ang gana nga nalpas. Iso nga sinumrok tayo dito balay nga dahiti nga awan pa'y datar na. Dagajay datar na. Awan pa'y rikup ti ruanga na. Awan pa'y rikup ti tawa na. Anya ti ka, during that time, anya ti kaslangay nga biggest challenge during that time, yung nag-uumpisa pa lang kayo? Dito sa bahay na? Oo. Biggest challenge na yun is yung pagbabayad ng utang. Kasi pagkatapos na nagawa yung bahay, naglaging band nga Di 1990, hanon nga mabalintikon.
Di aglaging, di awanan ti trabaho da. Inyang iti ko. Iso nga, tapos adda pa nga ginod idi. 1990s, I remember that. Nga, adda iso na laging idi ta last sambot nga pa di ay last nga pagtrabahuan da laging idi ta pinasardeng da din pinasubli da for just 1 month yata yun. Tatno, iko da dagi usar da ijay. Tapos nagginginod nga ikot, ayaw, grabe dyan ginginod nga di eh. Idi nalpas di ayan kot, awanan nga iti ko, awanan nga iti kwartamin, tapos may daag sisingir, dagay nakautangan mi, so nga ayaw. How did you, kasanoy ngayon man manage yun na walang pera? Basta karakararag kiniapo yun sa diyan. Di pagin, sa salamatan miyot da lulayutan. Lolo ay Silina. Si Lolo Esteban. Nan umasi siya dumang sin babangay sindi kadan di doon tugay di ano kaya ana-anawa di naman naman si Didi. Yan minulhana ng si Mais. And sin time ay diot as in magadi trabaho, magadi siping mi, magay kanan mi. Yan magay kanan takutan ka at kayo si dito lo kayon samot. Si Clint wada unda ida. Inayagan na ng yan, ayoin to pa'y diiyat ako sinakan kanan miya. Wada din time pa'y ay wada di 100 pesos ay siping mi 100 pesos lang dalaga di left ay siping mi si diyan. Kanan na nang sinanang ba nang i-remind si di uno si siya din ng ibaga ay muyak man utang si bagas kanakan nay alam din na nabaybayan ay siping ta tano makautang kasi bagas sila kung si mantika ngam numaga sa ila kung mutadis bagas tanang ang gayasin bagay isa ang tako ya. Idi man tauli at yan asi dinadanan aditan magaat dilugan sili. Idi man tauli at yan wat nang lalalayan din natatikay bagas sa nila kuha na ya isong kanak kon ala di da pinautangan isong kanak ay may di bali adi laton wadan to adi di ano ka asi enggay at bumikbika sa ngamin si di tan ano ka enggay tansin na amagan nina nan anak akong Cyril. Idi enggay mga July tan February si Cyril ay duy enggay ut July di samat enggay July panag ano ka man balinot din mais. Iso nga din bagas di ay inalada sa intapimingay si sa iniyugigaw adi si tinaptapyan si kinkinan. Asiya to si malamsan din mais ang luluyo yan kanan nanang ay ka kanan ang taman ala si di kanan ang kaminan ala tapos inay miid buboy daad baad kanan nanang sapa kasi agsapa ta umalikat ang kaaganan agan mo ay nay ta maninda kananay man ya. Ayan istihan mapapaina ka di manindayan intiyat kung ngum naturudak tanwas nanang tan sindi damdam mo matitiyat Is it the first time mo nang tinda? bakun samot tanwada din amo kay ang kami naninda si sababaw adi ut di din mula din ay intindami at saba ano ka ngay nalakuan ay dagdago siya iso nga kanak ay may mayat po di manindaya kanak ya tas idi panagmamaison inanuto sinanang si mais in kapi-kapi na agsapa anak ay nagtudin agan ko ayaw man dadagsun na di kanakon kasano ko nalutumot nga minpiman inawawit ko di ba ang gana at milsite idi dumatang kami sindi tan lumber pa lang din 900 idea di pagdatong mi si diyan mais kanananang yan wala yung mali at yan nanlako daya yan din ano kananang at dinugon ko what usay bahod man kinaanda si diyan kamanlen magalagan si dikrik na kaya asyo di diyan dadakpo din mais kamananayan din tulo ay mais ay dadakpo yan 5 pesos at unggay so nga kanakon ay yung papel din 5 pesos sili may time niya yan idi ami kami sinay singat nga tunabo yan manlako da adi gana ngay ay
ang may kamising ka di bang house, ang may kamising ka di bang house yan. Adoy friend, nanang yan. Apay, sino dahi ti kaduam nanang? Kanakanan dayan. Manugang ko dahi ito'y, anak ko dahi ito'y, kanakanan adin nanang imanan sa kun. Yan, what kami napapungod, milisite yan nalakuanot din may ismiyay. So nga, malalaya daktan, nalakapaw di manindaya. Kanak. Yan, idi ka manidiyan din di nan ilakuan miyan kanana ng kat na din nan ilakuan kanana yan. Am amin samot din naugunak 80 pesos ngay am amin din nan ilakuak. Yan idawat ko on siya yan kanana. Idi ilaon na yan, alaon na din ay 80. Ala ng 10% that is 8 pesos. Intauli na ansakan din 72 nay. Taang kailako adi si aso kadiyo yamanti kayo kanana ya. Yan, intungon diyo kam at nao yan sinay pa adin inala kay neta. Way dawat adin pastor tandin a pagkapulutan na kanan iman nanang yan ay siya kana kataw adi kana ka manlalaya daktan adinan binabawasan din ano ka. Din ay nan ilakwak at nakalakwak si mantika, asukar, asin. Nuwada din na bayan na diyan inkilok lata si bugas. Yan, basta din mais gamin ngayon no ni Rugyam di at yan paspas at ngayon ay makutong di. No adi kan dalasan at maango. Apit to. Iso nga, ano ka? Diretso ko mat nga nagtintinda. Iso nga diretso kami ay nantintinda at na ano ka at din ay yat di man ilako. Is it safe to say? O, dan malagip ko istorya may. Tandoy pa na panaganan na kas mistisa. Yan. Ayan na ngayon ni mistisa. Kanak-kanan si kayan. Merit. Sud-sud onyo pa si mistisa. Kanan-kanan din. Kailian niya. Masisirak. Da idamot ng istorya. Isa pa kung sisakot. Onda is, idi ano kayan. Is istorya. Onda ay kamanidi. Ayan. Da idamot din ng istorya. Da ida din man ngamot lang. But is it safe to say that you learned about life in this place? You learned about the deep meaning on the how Yes. life. Yes, of course. Kasi nung nasa Bayabas ako, ang alam ko na style lang ng buhay, matulog, kumain, mag-aral lang. Pero ngayon, Dahil sa apurado akong lumabas, nahinog ka rin sa pilit. natuto na akong, and I became mature. In terms of religion or spirituality, do you think that dito ka rin nag-grow? Sigurado, sinud Bayabas at idiot, ano naman, adak kanan man, adiyon, maghangam siya, ay namatiak, adingam, mas, Rin mamot pa yun ito. mas rin mamot ito'y, nag-grow ay talaga na amuak no kas ano ngay talaga dapat ti panagbiag ti may isa nga namatikin ni Apo Diyos. Do you think na kapag doon tayo sa Bayabas tumira, we would be having the same life na parang yung dito? Or baka sa balik? Adi, amumat kiti nung di ka na kung saan ay mang num-num-num at kaman sa bali kan is na gamin at ano ka ngay dudagi umay dito ikat pagdamag da inyay tikat kabibiyagan nyo dito kunada kung no siyak mo timapan ijay syudad kay kot ayun nagrikat mo tipiyag dito idi na adjust ko dyan pagik dito ina-embrace ko no inya di ay kasaya at adad to'y comparing ijay syudad kas langay nga nagsubliak ti syudad kat narikat mo tiya tagbiag. Tano siya ngay no awan ti stable nga trabaho tas ada ka ti syudad. Nga. Narikat nga talaga ya. Ngum itatamot kiti akat ado-adoon ti pagpuldihan ni syudad. No dito yung uray na 1 kwartam. Is makapangan ka pa lang. O aditan basta nagagut ka nga mulat ka mo tingay kat ko. Tapos hanggang nga napili. I want to talk about idi kasano nga nagrugi ni daddy nga pastor did really ba nga inaccept na diya medyo minadi-madi na pa lang di damdam. That was 99.
idi gamin kanal pas isunat ilaging. Ikapo iti utang mi na panagbirok pagtrabahuan na. Tapos nakapan iti bakon napan kami ijay ang pusungan kapo iti mitafil. At kaasin niya po Diyos nakabayad kami ti utang mi. Nalpas di kontratan ti mitafil nagsubli kami ditoy. Nagadaro di inap na panana napagpupulpulian pi man napan pa nagkumpumboy ti kayo iti lingawan. Malagip ko pa nabayag ako ng tuod bayabas ya. Waday ng tuod takod bayabas and then inalanas inmali dan lulo and then we came here. Adan sa Hindi ng tuod takod bayabas samo tayo nabayag at tinan anak akong Cyril di. Kan idi man anak akong Cyril kami niyan ano kaya kanak ay man palay gitak. Dan yan kayong arumar. Asit, nagtulad-tulad kami jawingian. Tay jawingian kami idingag agyan. Bakon. Iso nga ni jawingian bakon tapos iso nga jawingian ni Clint. Yeah. Bigla nga nasarunuan ni Clint just 4 months nga ikat adan ading na. Iso nga kas JJ style na ko namin nga gusto ta din tulo si anak ta narikat ut nan biyag-biyag kanan miya. Awat adik una na. Iso nga no aga nakakin Cyril kailangan nga apanak iti Trinidad. Tapno agpalay gitak na lang kunak may katuhon kana kuna na. Iso nga before pa lang nga aga nakakaikat. I think January pa. Middle week di January kat nagpa Trinidad taon. Nagyanta ichay tapos ungka nang idi mapanak ichay inbagak kini mama diay nga plano agkuhong ungot iso na tatanhang ko nga dengdenggen iso na basta itatalnak lang napan ija ako pan una inayaban manen ni manang ko tapos ni manang ko nga day kat like iti disunan idi umay ni manang kat ko manulang tawon mo kuna na ikat inbagak yan madmadiya narigat ngayon ko kunan ni manang iso nga adumot dagi alternatives mabalin adi nga pag-usar kayo tikwa dagi temporary nga methods kuna napiman ngum isadagarot tinaususaran apay nga nakastoy kun tapos haan ata saya atin yung gamin adi kuna ni manang ngum ija panunot ko kot na may sajik unak magpalay kita kun. Idi kistin nga ni nga rumor nga ikot in may ni dadayo yan. Man babawi akbo. Pasalamat ka. Kuna nang tas kunakat kot in bagbagam ko mga rod adita nga hanta ngayon may dito kuna ka isong awan ti maramid mamimot nga mabaling nga agawi dito itanga ng kay aga na ako ni iso nga nagyan tayo ni siya gana nga ni Romar ni Cyril and then so you came back here after ang pusungan you met the feel ni daddy and then you came back here that is 1990 di nga naarambid mo ti balay nga di nagsubli kami from Mitafil conformity na pananakipurpurdiyaan nag-umaakmat tadaktulan ni Cyril tapos adangay ti revival idi kayam ano yung revival? Nag-revival kami sa church nag-graduate ni Ading Adina sa Bible School in May so na dito itinmulong ay kat adangay di inya nga taon di ay 91 92 yata 93 1992 every night nga paggimgimong kami nga simbaan idi nga ore alas 2 every night starting from mabalin pa nga dumanon ti alas 2 di win 2 o'clock nga malpas agawid kami nagaadayo din bubuy mi usay oras ay danon ngum no agsapa masapa kami amin mo't nga bumangon kat awan mga ibaga nga napuyatan kami nga apan iji church no rabi awan nga idi after ji revival nga diyay adangay ti work nga inted niya po Diyos kat nag-out kami
Iso nga nagadadungay dagi ni rumrumoran mi. Nagdodo mga groups, adagi group to women, tapos dagi babakot. Dalula. Ada pa na inayunan mi kini Pastora Dina nga 15 days nga vacation nga out mission DAT banda nat Ilocos. So nga napanak ay batawang nga didi. Iso nga idi Yung bakon pa lang ano kasi study niya. Bakon pa lang pastor si bakon si Pastor Lipadan pa lang pastor si di. Tapos idi kasjayon nalpas di revival nga di ay adangay ni man ng violi kunan ni man ng violi nga ikat agpaplano iso na nga ag-apply for abroad direct hire. Nainganyo akong sumama doon. Kat ko nakanta ko na. Tapos idibagbagak ni Pastora Dina. Kasi wadi plano kay kamaninaya ka kararagtakukod ka na. Yan kanan Pastora Dina eh. Mabalimot kit di tan ano ka. Mabalimot kit di tan kay at least na revive ka laton sa ka na naiman niya. Iso nga wada di isa ay nang approve sin plano laton ka na. Idi pa'y ano kayan idi na iplano ko dinan ko yung kamiatan man ng Beauty idi amay kamid Manila ngay nan pa medical tan si din first step din ay medical certificate mi din ipawit mi pay lang idi amay kamiat yan ang dami naming pinagdaanan dun tas nahihirapan pa ako. Abay, pag last ba naman, namit ko yung doktor, sabi niya. Pagtingin lang sa akin, sabi niya, Mrs., may goiter ka na. Ha? Dok, wala ka na. Hindi, meron na yan, oh. Pag nagsasalita ka, nakikita. Dok, wala po. Kanakadi, papilit ko yan. Tumingala nga po kayo, kanana yan. Nantangad akin asinan kinapa. Tapos inagana na din imak in pa. Iguna, eto po, oh, kanana. Yung kanak ay, ayan, kanak ya. So, na-disapprove kayo? Iso nga kanana ay, magpa-opera muna kayo, hindi kayo pwede. Kanana, disapprove di abroad. Yung malagi po ni Storyam, sila wala din question ay, isurat yun the difference di babae yan, lalaki. Oo, tiya. I-drawing yun din difference di lalaki, babae ka na. Hindi ka naman problema si mama yan. Storyam man. Intuyat mo na yung mga ipailakan pa na kadi sinumdum na nablangkok si diyan namnam ko intuyat ko ngono kanak asit apagkiyat ko yan may lalaki kadwak gamin kabay ko ya ilakyan nan bistida na lang dinasayan ayaw pa wadi mo na paingon di sa kanan yan din drawing ko sino nga di drawing mo drawing ko siksur kan ngam in-drawing mo maga ada pa lang nandudrawing tan isuniyat ko ngun ay mang ipaila si babae lalaki sinakan kanak iso nga nan kimitak nga diyan intiyat ko pa sinakanak idiyat ko si diyan medyo iyat ko sin kaabay ko si diyan aawat si dibaw ya kanak ya nalalaka ba ubuyan di nagsubli ka di nagsubliak adi nga ikat ko noon. Tuloy pa rin yung mission trip, nakikuyog pa lang groups. After din batawang mi 15 days di ay maga 1993 yeah 93 idinagawi dakit din nga ikat ni nagsikugak kaya iso nga apanak yan ni manang bioli kat manang bioli masikugak kat tuloy mo dahil bindisyon dahil ako ng manang bioli Agapay lang yung message. Agapay lang nabayag kasi naka-uwis manang bioli iman idi malpas yan usto ay 93 di sino ay buwan di tapos January December and yata last week ng December 1993 yun.
na adangay dispensation chart ay insuron on Pastor Lipadan ay binulod na diid bagyo. Din chart ay doy iso nga ano ka Jay tela nga di nga nagdakulo. This podcast is brought to you by Millennial Tech. Millennial Tech could repair the printer, install the CCTV, repair the cellular phone, computer, and other electrical appliances. For more information, mabali na ibisita nyo daida at Kubo Building, Proper Abatan, Bugyas, Benguet, or you can contact them through their cell phone numbers 0910-255-0382, or you can visit their Facebook page, Millennial Tech. Insuro na di after isuro na di kanana nakita ulitan wat ko iman binulod na ta adi pay umabagay talok din ipugawon sa kano ano ka kanana iso nga kuna iman inta uliya idi man tao dikit din ngayan din ang lugana na ay dangwayan natukgasud sayangan iso nga may iso na jay casualty. Si siya din di nakaisin casualty tandod wada din nato si di usay nakaya usayan anak kanandayan si pastor din duy casualty ay duy ay din lakay ba iso nga ati kami amudian in padamag da asisidi kami na time before ay amoy na itauli di nanrugiot din ano ka din Bethel ay Madis district. Madis district means they're dumakdakal la isong iso nga kailangan di districts regroup in smaller groups. Na itapi kami sin central district tas nan elect da si presbyter si pastor Lipadan din presbytero ay na first ay presbytero di central district. Iso nga idi sumaasi siya imbagada ay daida ay naki-attend conference ay do yung kayot na district ako wadat ako central district si pastor tako di presbytero iso nga kasapulan na adi di assistant iso nga masapul ay ano ka masapul ay assistant pastor assistant na tawada ay tumulong on si siya no man pa siya man sin udum ay local church kananda so nga nan elect da si assistant na yan si Daddy din na ilada awan ba tida do mga mga assistant pastor si di awan ba tida do mga nag-graduate Bible school aside from Daddy di state wada nung si Daddy mo din inilada ay in ano ka si Daddy pa rin nag-object ni Daddy you know magatan sin idi ibagada ay si siya ano ka ngay kanana kano sinum na di balitan what assistant tutunggay kanana iso nga okay lang kanana asyot idi maamag aksidente idi usto ay maipunpun si pastor yan sinbuy mismo da pastor ya kaikararagdangay ang Daddy si di ay time tas idi nan kararagdayan madmad nguna at sin prayer da ay install da at bo si siya ay pastor at adi iso nga di after din prayer yan kaara ko pun pastor ay bagita yan yung awak tan wadaksin nga to wada sin baba ilak yan ayo din kuyog-yog di abaga na ay maiilang ay din na saum din uga na iso nga ura yan sa kanyan manuguga aktan syempre amok din responsibilidad at di pagiging pastor niya during that time among ba nga looking at him during the time na yun among ba nga kaya na he can handle the responsibility or amok ay kaya na mutkit di gumunsa kandi pantokyanan diriknak no apay nga diaklay dun kumano mabalin ay man pastor kami pay lang din di kasapulan adi adin iyatayon makipuldiya iso nga sidoy di naiyat ngam kapilitan ay shalata tadi di na amag kumandi di na iyat. What were the challenges na experience na sa pastor di rugrugi pa lang
Nagrugi pa lang. Pagrugi mi pa lang ut ano kaya napasungadan kami si challenge ay wow so kuan na kalanga nagdagsan nga problema ngay nung kunami ngay katkwa ayat ni Apo Diyos Bawdi. Especially so nga agrugrugi pa lang inya. Okay. Nung kaslangay nga kalangay nga ko wagas ni Apo Diyos nga inlasat da kami ti apoy tapnon first before salang pa lang. before nga agtuli kami nga ministry we should go through that masapul nga lasatan mi diay tapno matnub kami ngay tapno sumaysay haat pay jay ikas tami nga agtalok kanya na iso nga idi kasi ngay kat thank you sin kararag-lata adin di udong tandi laton ay nalasatan mi di. EJ ko, did it ever occur to his mind nga gusto madikon ano idi time nga dati challenge na nga ikat adabati time nga napanunot na nga agquit. Inbaga na pati i church ang pasjay Nga mapay nga kangay naituloy na. Si Apo Diyos siguro latay ng iwagwagasan hangkong nga malagip no kas ano nga naararamid diyay nga haan kami natuloy nga pinmanaw. Yeah. So if ever na natuloy tayo nga pinmanaw, maybe hantay nga tagad to itata. Mabalin. But then the call of God is so strong. So not nako isunod tayo, nagyan isunod tayo. What are the legacies? Ano ba yung parang doon tayo sa as a husband, ano ba yung pinakagusto mo sa kanya? Tay pastor. Na Ado tiya. Sige. We can go 3 hours here so sagsagay sa si Daddy is so caring. Si siya nga din asawa ay di ba kasi halimbawa yung husband na adangay dagay madmadlaw ko nga asawa nga baka tapno handa kayat nga kon nga di asawa dangay kat masakitan or whatever no adadji ipulong na or adadji maaramidan na nga ikat nakamalikat kas na maapuniran lata iso na ibagbagi nga na man kamana di si Daddy utut agaya no mailan na ikamalikat labaiman sa kananaan sa kun iso nga si Dila unay nga din nam kay mamiss ko nga itan ka magaot nga din mga ibagbagay ila umaditan mga ibagbagay manan sa kuntan si Dia si siya makan ka puta asawa na sa kanang panakon si Didin tatuwa ay layad na po yusan may mayat nga din i-review na si kasin iliilaan na ay kamalim tapno mailintag ka kaysa din apapuniran da katapno at adupay lang di kamali ay amagam kamakaman ni Dia iso nga si Duy sin pa nagkadwa mi si 35 years at never ay nanbalin ay boring din relationship me. How did you manage to do that? Making it boring. We are so close to each other and so open. Ang communication namin is open. Everything under the sun we can talk together about it. So walang secret. Walang sikreto. Sika lang sa mo timang kay Ket, yung humor na mo't gamin. Makapakatawa iso na nga. Tindi ano pa? Iso nga adak amo adino madlaw din kakailian nga ure ngay no in group kami ka mga kamanadi ngayon. Si siya latangay din kakadok.
Uray no sindan, pandanan, milata sindanan, editan man lang kami sinamil, site to isnaot. Duman ko kukuyog kami yan, si Shalata din ka kuyog ko yan. Isang nga adi, adi mo't maababos istorya mi, man kabuhi kami lagaro dun yan. 24 hours. Ngayon di petikat ko na awan ba? Awan ba jay ko na nga agiin numa? No ka na nga kasi? Magamot. Ang sa kanyan, magay kamaniti sinarikrik na. Ay, basit lang ay maghadi-dadi yan. Ano ka? Mamimiss ay intungan di. Kamaniti isong ano, idi nawada at di cellphone ngayon at ano ka? Nawada di cellphone at least ay medyo may metan asi sa ano di makadadanag akit. Wada din time ay gana mo tatanap. During din revival ay duy in may kamin si Shaud mangkayan. Adi ngay sinma idi dumatungak sina i-open ko din ruangan yan wada di butterfly ay black mantay tayaw sina. Ang gayot ni nakikto takadak na si suyop si di ay labi ag sapayan tukan insaganak ba kanunyo si di asa kataynan unda kayot din kawatiwat di danan ay nay talaga ay dinan ko adi yan madahan danaganaktan isong ano ada di nadupsahan sin ka di igid di danan sin guday unak yung awan ay tanong natugkas. Yan ang sinasabi nilang advance mag-isip. Kaman di din riknak kasi ang kata di man uga kay man dan sindanan idi after ay idi dumatok at kadan di puon di dakdak ko di ay manggaway batu si di nabayak isong nan ibayak si di at numnumnumok nood milisite ba di tikidok or mandanak at paalaban. Idi mo ako nito tatamangak din man salugin apay di ka man si daddy diya. Anak idi iilak o tot siya tutuwa ya. Dumatong o tiyam ko. Paisay nawawada kas na yakan ka na po adi. Yan is istorya na ay sinudin na meet na di old friend. Yan kapusat kasi magay cellphone garudo di tatnaway at na yung mga ibagay na adak makasahad wani magayat na yung mga ibagay so nga kaputa na meet na yan iiliw da adi yan nakisuyod. Nagdanag kamot ti permi. Iso nga permit di dandanag ko yan. Di ka man din ay sitwasyon mo yan. Ano kamot? Bakan perfect na relationship mi tanwadalat tadi ano ka? Yeah, that's my next question. Misunderstanding. How many times on the 35 years ka nag-apa at how many times ka nag-apa kayo? I cannot count. Pero paano yung apa bang tamok di apa yo kut sika lang teg sa soya kut tumatol na iso na. Aray ko. Tama ba? 99%? Adamot lang yan, di maminsan nga agsaw. Ngom iso, siya tikarasaw. Iso nga di ay ano ba yung sabi nung nasa palato na yun, sa plato na yun. The one in the wrong, that's the most talking. Is it? Kuna na nga ikat. Hadipay ka na yun nga siya. Pero never na nag-ano siya na very hostile ang way niya ng pakikipag-usap sa'yo kapag may misunderstanding. How do you mean by hostile? Agungot mo, tiso na kasi kanto bakit kasoy? Hindi kasi. Manggamot. Ano ka lang, wala rin di ura ibaga yan sik amo ka na namot lang. Sin ay ngambakan ano ka nga idiyat na. Tan sinadi naman bungbungotak kagino. Bayam tamang kalkali ka na nan samot. Gumno maminsan at wada din di time abo ay ano ka? So na. Sungbata na. Sisin na minsan at wada din time ay uwan saksakit po yung mandinom na sa kanya. Ay uwan sa kanya adak na sipsiputan di. Idiin mo yak at Manila nakipuldiya hanggang at pastor si daddy si di.
Tas man kararag kami kanan mi ay sinudiyat di kasapulan mi nga ay maisabot nang gay madakdak da din anak mi yan dumakdak di kastumi. Yan is naiman kadanta ko di diyat man umata ko lang magapay lang di garden. Lawan ti kalsada pa lang. Din kakabsat adi at oray intoy layad da iman abuay mantulnog yan wadalata din pankurangan di kasapulan at man kikinaawatan sidi ngam so far manipod ay nan pastor kami at magaat din di may kay na experience misin di na experience misin di ay talaga ay magaat di ibang at ngay imbag at tawadas dananang sidi at dadi mang supsup ay kayo tanta ko manugi ka nanda iman at way tugi wakatay mais ka man idi nalpas dit ang gayat ay man umaak manguma kami laton at ay wada di makan ngam hindi man pastor kami laton ngay adit ako nauawanan si makan ngam di dandanagan bilang si din financial ay usaran tanang gayot man eskwela kayos di. Ayan wada di time ay inak manintinda si diyan wada di amok kay nagayom ko lipanto ay di ay si Manang Mary. Kumusta na kaya siya? Shout out to you Auntie Mary. Ano ka ngay, inmayag ya, ang tamak iuwas si Karot o trading post ka na naiman niya. At ako dahi ka na, kaiso nga nanpakadak ang daddy at ako ka na. Kaiso nga inmi kami at sidi trading post. Asit sintay may duy. So nga kang kanakon siguro no, nan-istikak sidi baka makiharharang ako tabubaw ya. No nan interesado ako mata sinurok din style di trading post ay diot baka isdiak at siguro baka Trinidad takot pay tan idi ambi kami ngay si diyan medyo ano ka ngay adiak maano ka din di klema din danom tan maibababababad kasi danom si sayago sing kauuwas si Kerots iso nga just how many months lang si di ay nantuu sit idi nantutuak namin si diin mali si Manang udbayabas nan bakasyon si siya na ilan na ay niwadakas na yakan na kipulpul diak ka na idi pa'y nantauli si siya marikina yan nantauli kasi udbayabas at idi man tauli mag-aak yan kananaan Manang ay sabihan mo nga si Lisa na na wala pala siyang ginagawa sa kanila at samahan na lang ako doon sa marikina kanana isunganan surat daot inmuyak ya. Intulod Manang ko ay malana si sakanod marikina anak kinaduan si Manang si disin sin business na tan waday na ala na ay pwesto. Yan sintay may duy mayat din lakon Manang pigsa. Nagpigsa di kuan na isong halaton na sinay disong batapod si kararagmi kanak asit no sumaak yaman is istorya kamin dadin ka is istorya wada dadin di pang may istorya panggap si paniskwilaan di anak kakamana diyan kanak ay inya kay karut uray no inya ti kayat adi ngay ket hamhan hangko kaya nga mapastroke ti anak ko ti private school iso nga ano sanda adi binggit state latta kunkunak tas no adangay dagi jay da dumapay nga ko maistorya panggap ti financial di hangko nga kaya dayta siya kasi parang kalapi man nga siyak lang ti agkita sigati head of the family kumbaga ka lang nga siyak ti breadwinner kumbaga kasak man nagsasao nga hangko na sipsiputan diyay nga sakitan mo dinom na iso nga wala din time ay sin maak ngayon nan heart to heart talk kami ya ayan in bagana di ay man apusak ka na apay mo ka na kan hawa di tantano mang kalikayan iso nga siya din ang pangnamnamak ay i-accept ko din challenge di presbytery to ayat ko aboy kanak kanana yan ala ay siya asak pa iman naman yan ay awya pa ingan kay mandisinin at ko iso nga nan sorry akadi at mayat nan alat kami at okay lang
So parang ang key to having a successful marriage is an open communication. Very much adi. No magangay di, no adi ka ngay, maiba ka di, ano kung sin partner mo yan. Ano ka, dindi, no ada ngay di, bahanag ay maibagam si best friend mo yan, adi ka maibaga sin partner mo yan. Pakon healthy the communication, the husband and wife, city. Kurang agayam din bagak. The key to a good relationship would be an open communication and understanding. Tabaka no open your communication nyo kot isuti pagrugyan ti apa. Understanding and asi successful marriage is adamin ijayin. Dapat adingay kat ko. Both husband and wife yan aywanan di relasyon. Halang ay nga babae, halang nga lalaki. You have to work for it. Itrabaho di ay. Trabaho di ay. Ano nga, halang nga kalkala nga mong mangyari. His leadership, what can you say about his leadership as a pastor first? Si pastor is not a perfect kasi tao lang talaga siya. May kamali pa rin. Pero pag leadership, I can say na best pa rin siya na leader. Hindi siguro dahil sa asawa ko siya, pero amunmot lang dagay daduma uray dagay co-pastors kat adamat ti. Sino di ka man, ansika, para ansika, sino di ka man legacy ay tinay na sa pastor? Yun adi, din ay panang amag na sin ay, sin ay ministry na ngay ay ministry asin. Idi na minsan ko nakinidadi. No ngay nga takwan. Man resign ka abo as a pastor taman inap si pakipuldiya anta kanak iman niya. Sa kundi nang i-suggest di nang ibagaan si Chelsea. Asiyot ka na ay adi pay no ka si Pastor Sacpa nan resign no amoy makipuldiya adi pay kananda ut lawlawa adi kan. Yeah, I'm guilty of that too. Iso nga siririn sumpat na sa kanat yung giginok ko. Yeah. Iso nga talaga din asisisi siya ngayon nuwada di akam si maidawat daan siya kanayon ay willing ay mga accept sin akam idol uray no into di kadawi na kamana diyan karikata na latay so nga din di pada di men's fellowship ay inayagan da si siya ay speaker iso nga namin may kakaat ay pa-share ko di batawang nan kasi siya nan speaker si diyan amita ka na naan sa kanya and nom din tanan ayo kanak ngam excited din riknak ay mangilatan 1992 ay inmuyak si di tas edwa nilang recent 2017 ba yun so nga napang kami iso nga kinayat ko tinapan asi di lawlawa iman si di kapungay ta wada di indawat chini ay bado hindi anti ba kausaran dagi anak tagit dayto ijay ko nani anak ay chini nga idi nagawid da nagpa-share da ijay payabas nga nagap Canada titak dagi jacket nagmayat baka kasapulan da di batawang iso nga ko nakaalan ta adina ta idat tatang ta sidi ko naken ayo yan sinungon di mangmanggan ka na iman yan agaba kanuwada da di agtutubo ay mang abat adiyon datako sidi ka na yan kanak yan hindi amoy kami yan magay na napapot in ko na iman inasiw na din ba dumi ay duayan asi plus din ay gis speaker de iso nga ala wala din malagip ko istorya mo ay si siya mo ng istorya that was like 1990s late 1990s karugrugi na nga pastor ngayon dumatang ka na sin fellowship inilan din nakasurat sin sango yung guest speaker Flores Sacpa ka namin mag-iinsagsagan malagip ko niya yan nalinglingak ko sa wadi nan amu nalinglingak sa po wala di istorya na malagip ko niya tatangay ka
Hindi, habang bumibigkat ni kanain mo tayo siya guest speaker. As a presbyter, in your observation, and this is your opinion, so nobody can really comment on it because it's your opinion. Like, as a presbytero, sino di ka man, what do you think is, or your opinion on his leadership style? Din calmness na nga. Calmness, Din yeah. temperance na. Ay, si Didi Mail ilam ay ano ka? Si Didi Mail ilam ay assets na abo ya. Patient. Na kalmado mo talaga ngay. Haan nga, no, dati denggan na ngay kat agriyak nga dagos. Amo na nga mang balbalansipay lang ngay, ta santo, ag ibagati opinion na. Was he always like that? Lagi ba siyang ganun? Even I think. if, kasi I learned, natutunan ko yan nung dati di siya nga head teacher di private school nga di. I learned to control my temper. Pero when I was younger nga medyo nalaka nga agriak. mas takon di daddy ano talaga bang kasya isunan everything. Kasya isunan idiya ta ore di naman bungot ako. EJ marriage may kat namingsan lang sinabat na jib ungot ko. Namingsan lang. In the 35 years. Ayun. Wow. DJ nag-ungutak nga rot DJ binalaybay imbalaybay ko naglabalabak nakaubak kami naglabalabay ang nakainbilag ya nanta daw si kayot na pugsat balaybayan at narugitan kasi dinabak yan kabungutak yan man mayak makakyan pinmungot at yan kauno doon sa kanya sinikar ka rin mo ka na syndrome nakakdaang damot ng kakikigtutak yan. Ang kamat ka sinmong bat kamat? Adi ako ng kalkali. Anak na sunggap sinruangan ta. Mananapak si magtagak yan magamot. Idi after ay kintantawa pa lang sa didi. Idi kinmaan yan. Manuguga ako yan. Ay dinrik nakot. Bangot pa lang ay siya nga ron din nakabasol yan. Kanan pa lang dinrik nak si diya. Iso natin nag-sorry din alpas. Alright, so sponsor time. This podcast is sponsored by Cyspace Tech. Cyspace Tech apo ko tag-offer services like formatting, software installation, file recovery, printer resetting, kanda doon pa related to computer of course. And home service na po, ti computer. So kung kayong makarwar, you can contact Cyspace Tech, CY Space Tech, through their Facebook page. Dahito Cyspace Tech apo kat available lang in the locality of Mankayan. Sunat ng ayaw konsika. Kanayon mo, uray basol ko, no. Agapa kami yan, siyak na tanma ayaw. So, no. Of course, yeah. My wife is just like my mom. Would you think nga pati dagi jud kakadwan nga pastors nga ikat kasi mo. Yeah, they have seen his calmness. Di kinataknang na nga ko ng tilo ka ano nga. Isumbat lang ba't tinagdanggak kanya da. Let's talk about the wearing children's. Yeah, I would like to use children's. Kasanong napadakkel yu ti tarantado nga tao? Or how did you manage to mapalaki, especially so that aminin na natin sa akin kayo na problema ng gusto. Paano nyo nalusutan yun? Yeah, aminin na natin, inaamin ko na nga. Basta kararag na taadikon kwan nga actually kat ko eh. Kasi sa akin ko nakita na nagsangit ni daddy. Danugo na jay dagangay katat. Isang sangit ni jay. So ibagbaga na nga kasi niklahit ko na nga kat. Ayaw wad aksin lugar yan man ugug anak. Apo Diyos sino pwede ka malimisin anak mi ay duy. Kanak yan. Yan.
malakip ko yun baganda di ano ka. Tandi di nansadong kasi eskwela. Tandiwada si Brenda sinadidiyat na aware and Junjun. Kana na ini makiasawa ngay si Brenda. Ala, yan sinungay di man aware ko na. Para si Clyde, uray ka tadimot lang maniskwila. Ano na ayun to pwede iyata ka na kan. Kana na bayang ta. Si siya mismo di mangsuro si iyat na. Tabarang numan ublaya, padasan na di ublaya. Marigatan at say mang itdumot lang ang si siya ka na na. Tanuray no into di iyat tanu. Talaga ay kamanidiyot. Magamot lang adi ka na nang Iso nga siya nga roda di uwe ka. Iso nga basta sidi lang ada ka mo adi no intuyat na mang mandarin si kawo no mangba no sinudiyat na Alright, so just a quick mention to one of the sponsor of our podcast. This episode is sponsored by Joemar P. Sacpa, the owner of the Benguet Millennial Entertainment Production. This is the production that created the movie The Tour, an action movie, Igorot action movie. And of course, he is the owner of the Benguet Millennial Entertainment Production, Damdamag Lokal. To get updated with news happening in Mankayan and Dabatan, you can follow the Facebook page BMEP Damdamag Lokal. Tanda kayo mo tinabaybayan ng idi sumakot ka na na hanin tuyat na pay pagkamadisan anak mo taman iskwil tuloy na man iskwila anak kan bay kasi siya di mang ibaga tanuan ta ipilpilit baka no ipilit taman sardong tumot lang kasi karo man sakit sinrik na kanana ya iso nga say kararag kasi siya adi at si Apo Justi mang itdoon siya kanana iso nga idi pay kaya pa nag-i-enroll ka no yan. Ginalat mo samot siya mamaya. Magot ya. Di malagip ko kung takay mo. Tinang ibaga. Anak man no ka na noon. Sisika din. Man iskwila ka ay daddy. Anak man enroll ay daddy ka nam samot ka no yan. Shakti ko J automotive di. Di bagbaga. May kat underage ka. Kung ta 15 nakpay lang ito. May kat di ka taman iskwila kunana di lang tapusan nga tinultuluyan. Di kabigatan na mapanjay lugan. Nakagpa-enroll ko na. Tumatal na mo. Tadi tinai ko nang iso namat tinang ibaga iso nga. Oh, did you have hope nga makapalpasak? Unsa kanut ano ka? Wadalata ka na kay didikan andi pan kapaputak si diyot ano ka nga hindi ibagabagan din dalulay way day ka ikararag takot laton sa ka na kananda asi amuyo ba nga sinaot di appreciate you so much dagita tao nga ikat ibagbagada nga ilan yung man din anan pastor pagdal kanakanan gumuada di usa ay nang ilan samot on si kinalang kumuay kanam sino pwede si Honorio ba? Honorio. Hindi kayo Shout out to you, Honorio. Kananan samot ka no diyon mama na yan. So nga edi ano ka takot iman niya kanakon man ang idilin sin pangis istoryaan na. Ngum na mahot tadi lahaton ay ano ka di uray no kaman di dininyat na yan di inpapati na iman at di nakapalpas kanan man ang idilin. Iso nga di udum ay hope ko sino apay nga natalukak waday talikod ko din di ilan di ipugaw din di i-compare da nga sila kayo sinother ano kaya pag din ilan yung manda di pagdakan kanan at kanan din di words da ay duida manbalin ay bendition sinanan ako dadi kan kanak ay mangkiklaim si di so nga sin bagyo ay duyot bagyo ay din may kaad bagyo at ano ka basta wada di talak mi ay ang may kalatan man is eskwela
wala din time ay way nadngak ay bad news. Ay wala din nan istorya ay kamanina si Clyde kananda. Si Dingay din di talaga ay manuga kana po Diyos ay ako ay wahanam din anak ko adi. Kanak kaya. Ipagkasiwadan time ay waday usay tiyempo ay nanitaw kayong kanad wani man yan anak malinglingan itaw ko ay dun. Ay si din in pa-interpret kasi yung dream interpreter ay missionary ay naabat ngid kes si diyan. Kamanina sa kanana. Yeah, man din lamang nag-usap tayo. What was the dream? Hindi day ko ngay idlagaan ay diya. Pat nan balin ay river kanu di nga dindanom na uwang din narugit pero ni ay uwang adi. Tas ado din ang tatay apo ay basbasura. Tapos ilak kanu ala din anak ko. Doy si Clyde kan anak kanu ay maihan anod ay mahanyayat si di man kad daw si tulong ay maihan anod tapos nga jay kada ti anak mo ko tsak pa lang niya. idi nan Si adin si kay karkarab das daytime. idi nan man kaman ni diwada ngay di mausok ay waday bumabaan din tanong wada di siminto kano sina yang kapatang si daddy sindoy usto ay siminto ay doy malabas ka kano usto ay ingana din takay mo in sagpat na sisikas hindi siminto ay doy sidi di nailak iso nga na usto ay nailak di naigibok ko yan, kararag ko di ay kanayon tan ayo. Salamat ay po Diyos tan inayuhanam anak ko. Inilisim si di kan kaya. This podcast is sponsored by MONAPHLORE's Egg Poultry. So MONAPHLORE's Egg Poultry sells fresh eggs, and they are available in the locality of Mankayan. Of course, you can check them out by checking their Facebook page, MONAPHLORE's Egg Poultry. Check them out right now. And what was the interpretation? Need not to worry kasi di daddy nga nakitam iyay ni Apo Dios di ay. Inispal na di anak mo. Iso nga no hamong man makikita dagi di kuan dagi tan graduate ka na ng college nung na-interpret yun eh. Ngayon lang yun, day spring. No, man makikita dagi karakaradag mo nga para iti anak mo. There will come a time nga, God will use your son. Kanana, iso nga. Did the time, alright? Inispal na inispal na si siya. Din daddy ay di si Apo Dios di, kanana. Iso nga, don't worry kanana at imanan sa kanya iso nga si din udum ay Diyos salamat adi ay Apo Diyos kanana gambikar kararag ko ay ang gana ilaklata adi di yung nag-give up kayo ba kanina kada ba titay bay amon sino ba di parents ayon mang ibaga ay bay amon di anak mo di parents at ano pa at ya si Didi na sursuro kayo isang ay tanutay si daddy at kamano ka na nantayan at ay adingan si Luman yan si siyang tumot lang di kakaasi. Di ko nang panyat iding palpas ka ti uray niya nga 4-year course. So uray no idi awan pa lang ti interest ko nga agiskwela. Talaga nga ijay ko ayaw nga ikat you have to do your responsibility. Tap na awan ti mapagpabasol at the end. Disciplining a child, ada ba ti regrets yo or in way of disciplining kasi? Siya kadi, ada regrets ko. Karkaro kanyam. Like what? Hindi nang isa pasupatak silandok kung si kaiduyod ko bingod wingian. Imbag man tarak malagip sa? Hindi nang isa pasupatak kung si kaspalsit, head to foot. Ti malagip ko lang kati man. Inisbuak din ay pantalon ko yan, umayak isa yan, napagtalikod ko yan, leblang! Karan din hos yan. Put si diot lang yan. Yan ako malagip sa'yo. Dako ka at piyas, hindi. Sige, kapos hindi na bako sa di ay karubot ako din si. Ang gayo tayo magangom.
kaman medyo ba kung ano ka gamin abungay din yat na ay patnas nita Yeah, kaya but to put the story, put some background on the story, to put some justification. You married at what age? I married at 16 years old. No I parenting seminar whatsoever, di ba? None. So that kung I came up from family nga ganun din ang disiplina. ni mama may hindi namang si kuya yun. Si kuya yung lagi na lang namamahal sa akin. Shout out to uncle kay laylay din na kan mama. Okay. Yeah, but then that is your upbringing. So of course, you married so young. Yun din ang yun din. So there's no one to blame. We are not perfect, but Siguro ano ka for those parents who are listening, din naladaw din seminar di parenting. Ya din ay books ay nabasbasa kada din nabasa kay kanana ay discipline your child because you love them, not because of revenge. Yeah. Kaman na diyan kaman ni didi ninat ko imanan Clyde didi sinupat ko siya kaputan na ba inanak ni Clyde lang. I think Mostly doon sa kasi first experience tama. Sinupat ko si Clyde kaput pag revenge nat haan nga discipline dahang nga panang discipline jay iniingkas-kas tak iso Because of lack of education. And for those who are listening, yun ang isang magiging drawback kapag maaga tayong nag-asawa. Kung late kang nag-asawa, ang problema mo is senior citizen ka, college, nandiyan abing mo. Dungaw dawat walang tikwarta. I'm telling you that now. But then, I'm not late. yeah. Ang tawag dito. Everything turned out right. So, saan mo i-attribute yun? Na despite the fact na maaga kang nag-asawa, na you have zero knowledge on parenting ngay kat it turned out na naging would you say successful yung pagdidisiplina mo sa mga anak mo? Aman din mailak at siyamot tan at least din kanakanan min daddy ay we are so proud, we are proud parents, tan di kanakanan mi ngayat hindi kapos si kamakan karo di financial tako din maipawit mi lang din kadawon yo iso nga instead ay may kami at Trinidad man plete kami pay lang man gasto kami din iplete mi at ipawit mi na lang. Dakkel nga yaman ijay pan nga taga-pawpawit. At saka salamat sindida ay idi man garden at sinayan naayat na din kakapsat ngay ay mangayap kan si ka ti trabaho. ya din duy panpawitan silugan tandino man i-deliver da sinatang Lagi pawit daman. man ipawita ko ada pa din time ay May sasako nga ripol yun. maghangay di siping mi si ipawit mi si ila ko yung si bigas wada di ko op sina iso nga nan utangak si bigas sin co-op NFA sa ikaban ay bagas bino mo bungon iman and brother Jerome ya tatan pa nag-uudan di asinan intaplud sin luga na tapno lang makadatangod la Trinidad di so nga kanakan thank you very much. Yeah, shout out Compadre. to you, Uncle Jerome. Ado pa ni Si daidabo yan man no din repolyo ya kas depresyon na ngayon. Naidat wandan itapi tadengdengen da kanan da iman ya iso nga kanakan. Uncle Jano. Sino pa kadi? Si Insan ay Arnold. Si ado adik I cannot The mention entire community of Giwang in Baod. not just giwong in ba Nanipil to pwede pa nga Garahi. yung mga The kamantagoy entire barangay of Cabitin.
iso nga Mankayan. Yeah. din Then makanya. din kanan mi ay adi kami nang mailila din anan akmi ngam sidoy di blessings na po Dios ay kanan mi ang sumpat di kararag ti nanapuan mi kararag mi mutlang ya din kakabsat sinatan in papagyo din tungkol sentavo ay ipapawit mi anda kayo. Would you ever look at it sometimes tapos kita mo ikat kasano ko napaiskwilak dagiti anak ko nag-agon wonder ka ada ba ti tayo mga Siyempre adi yan no ilakon ito ka tadiin at anahin is eskwela kanak mo into no man rekolak ngayon baka usa ay wagas si inat na po Diyos yan duma din wagas ay inat na wala din time ay maawanan kami si ipawit ngayon wala idiit na narikat di man bulod si siping ngum idi man papaeskwela kami no didindi da ay ipugaw ay saganon mi ay panbuludan ngayon kaman nalala kaya no ano kayan manbulod kami kumasi kamanina 3,000 takasapulan din ananak no kanan mi yan awadi na kanan dayan into no time abo di payment yan wada abo di wagas apo Dios ay nang isabot sin ibayad mi isong nga di kun kunami nga pinaiskwilan ti day kung kunakatay. Anlang nga dagi da amin kayo kid pinaiskwilan ti umili. Pinaiskwilan ti umili da kami. In a way nga kasya. So kan kananda ay God work in a mysterious way nga paiso. Ijay pa nagmin ministry ni Daddy nga nakadkadwam isuna. Anya dagi da kas lang unforgettable nga experience yo in the field of ministry. Idi nagawid akon ta awanan nga ijay business ni manang adapay matkiti ijay so December lang anan nga apang kutulungan nagawid akon Presbyterian isuna before pinagnaan talaga adda jahang pupulos malipatan nga experience mi ngay ta kulalo ba dyan napanan mi ijay pasada nga ijay nag-out kami nga duwa sinmurutak kanya na tapos nagawid kami rabiin ada kami ijay mill site nga di mga I think it's 5 o'clock or 5:30 ngum idi ngay kat jay ko jay Nasiknatan niya aan nga nasipngat sa motify ngum pa nagtutudo diya Tatan idi lumabas kami mill site kanan ang kalemorino masip ta ko kay nalapi pa yan kuna na yan angkol si Junjun ngun iman adi pa usanas di ako nami so nga nagawid kami at yan ala nyo pa nga din ispatay na kuna na yan di tiyempo nga di ay ada nga di sagte 10 pesos nga lighter nga ilaklako da the flashlight nga ada flashlight na hangko nga inala di ispat na panunutok ay niya nga itirikat manan nga mang isubsubli kat nagadayo iso nga hangko inala kunak nga ikat ang kalwaday nila kuwak ay flashlight mi kunak may why kayo nga lod kayo kuna na piman ti asar na siguro ta i-care na adida kami yan sudun may amin din ibagbagana idiot dumatong kami sinday kung udlagana idi yung kananuga-ugahan od kan anak mo yan so mantikid kami sindi shortcutan ba't lang ay kinuntatan daddy ay duya mangrugi kami ni si adi na laglaman dinan apat din na buwas adi santong nagtudo ko ti kabutbutong no rabian ada nga tito ka rumor dagi ulag man dan kami yan idi isilaw ko din flashlight yan tananggay kasapulan ay man flashlight kami yan adiyot man silaw din flashlight yan ay pakawanong apay nga na yan kalaklakot nagkawian niya kanak adi tapos idi ano ka din lighter na sa kanat na nakagapkap si daddy si something ay mapuuwan ako maadi in pasgod na din later at napasgodan din paong nababasa nga rod iman pilitan ay narigat ay mapasgodan naabusot din di ano abo ay nagdabos siya din fluid na adiyot kasi so nga nankapukap kami ihaat din si Kimi si diba trillion delikado sinis na ano rangkis. waday rangkis
dinapdapudap mi ay talaga adi din di ano ka di why cellphone mi di at ngan wada at di cellphone si di ngam backlight na nakapsot na o nakapsut din backlight na din magay flashlight na po di ay cellphone pa lang ya din di one antenna na ay 888 ka na ng samuti 3388 ay smart body 3388 ba yan sila adi dinahan sila mi ay nang tingtinggaw misin ay danan mi so nga tan presbyter at siya siya sin marunuon pastor dulayan ayo pwede si experience ya kanak-kanak at adak man malinglingan di ay pasamak ay nanano kami nalapian kami itong ganay din matong kami sinayan kanakon ayo salamat na po Diyos adita magadi sinalsalaw mo si misi uwag or whatever si di ay mangdangran unda kami yan Dumatang kayo yan. at least nakadatang kami ano maga Safe. Yan ako nag-uga. no maminsan utot wada isisilaw ng silaw yan wada si dia wada sila misan how old is he during that time? I cannot remember the time anya dagi jud ako lang advice to your experience in your marriage for 35 years anya dagi jud lang advice mo for married couple rules in life that they can nga inusaryo nga they can use in their marriage. Tintoy panang ikararag na unay si relasyon tapos dapat both work together for the success of marriage. Haan ngay nga nung nag-asawa takon uray kat asawa ko na na dapat hanggang sumarsardang di ay uray small things ngay ay amagon Gatang empty flower okay. paano ni daddy andak pa yun alam but in his own way ada jay ko na ado tiwagas na pimandi nga ikasta na kanya kaya i-surprise for ori dagi small things lang man nga ikat nagmayat ya matlang iji feeling tapos dindi ngay ugalit ako igurot ay sa tibagbaga ka mga manidiyan magatan sa pulan lang ay matlang ay dong ano I love you thank you I'm sorry babasit dagi nga banbanag ng big things iji relationship nga masapul ngay nga aramidon small things matters itatangay kat kwan kunak ngay nga iso nga uray no unggay na panan di dadi ngay kat awan ngay ti pakakonsensya awan di kunak nga ayo ta inamag adi ka kuman kinmanta inamag ko pay lang na unsi ka magangay di kamanidi di adak lang din lang ano ko kat din last moment ay duy ay din kananday tubuan da ngay idi adi da pay lang kuman tinubu inpo idin chubay diyan anak man ginalat si di lang din regrets ko si di ngam di ngawan sa kanot habang ay wada kami pa lang at hospital at manlilin na ngay kami pa iso nga payambag ka adi kanak-anak yan ahaw kanak-anana man paimbagak tano sumaken mamintuluak ka anana pa lang sigurado ka kayam kananaw kanana dabi din choke me di ay dudwa kaman di kami ngay ay man choke oray no halimbawa no for na you I'm coming home han no kanana yan okay I'm waiting for you I'm ready kanak ay mang choke on si siya open keeping the relationship fresh communication mi yan i-close na ka ngay sindi ano kay so nga kanak ay haan ngay nga masapul nga adati dakkel nga banag nga aramidon tayo iti partners tayo tapno ma-feel da ngay iti ayat tayo kanya da uray babasit nga banbanag nga masapul nga di agasto ka ti dakkel kakas jay small things matters da kami no dudwa kami tang kanayong kami nga da dudwa idi tinainan nyo si da kami uray din small things lang ay lamlampay na numamingsan yan
kisam ka no, adi, tayo mo sintapok ko, kung nanangay ka, no, aramidak de, kanya na, si kami nagkinkinan chow. Yan, mayat mo't din din ay, ano ka ngay, tiniyat may manfad kadwa. Iso nga din di, din relationship mi idi, may compare mo, ay, mas nan-grow, na mas Habang bumaybay. iso nga usto din di kanan di man advice si kasar ay numan us kasi unas irugim sin murdong na taangganay ambi kasi puuna kana na ngay idea. Dumano kasi po na sami-samitan. Kaman ngay iman adalan ta ko diot si din istel natan syempre no kanam very sweet kayo in the first year of marriage. Dapat ay no kas ano di ka sweet yus in first year of marriage. Mas sweet kayo pa sin ay nukat na at ay taon ay nan kasar kayo kaman hindi kaputan na aywanan na i-protect in ublaan in karkararag amagan ay si Apo Jesus di sentron din relationship at amin ay banag at amagan Apo Diyos ay nasayaan tandikan ka na kay di marriage mi wada di sungsungbat wada di adipan kinaawatan data ngum di kadana ngay si di at din idi suruon ta ko ay mang ibaga ngay si sorry nga uray din lalaki at ida din di narigat ay manibaga si sorry uray si pastor ay dayag pa yun yung CM ng Katoliko yung CCP nag-ibaga nga data ko man ay lalaki ayan narigat naman sorry. Na-pride ako nga uray no basol ta ko yan, narigat mga iba kasi sorry. Kanakanan yan. Suruon ta ko nga baga di at mayat ya. Paday nangasaray pastor ay dingot di sharing na kananay. No, si kalalaki ta aramidom nga day responsibilidad mo, be responsible to her. Agsubli di ay more than de inted mo kanya na kananaya iman. So nga sili din i-advise ko sin ay panidwani ay panawon at ano ka ngay kalanga ang uso ti sina kalangay nga naglakang aramidan ti kasdi nga kalangan gaputain mo so ti kaadon ti barukot mabalin mo ti nga kasdi ti ikas sa ti asawa nga mahaan nga di, tikayat niya po Diyos ya. Santo nagrigat nga, matlang takakaasi adi, nag-iubing no. Loko. Jay pa nagdisiplina mo ti ubing. What are the advices in your experiences? What are the advices you can give? Si daddy at sinadi ka na kanana. No, sakunta, umawaday apukot man supatak pa ito tuwa. Kanana ya. Uray sin Proverbs imanat siya kanana mo't mga iya dayo ti pagbaot kang kanana no ay ayatom ti anak mo kanana ay doyan dindingay no kasapula na ay masupat iparik na anta ko si daida tapno maawatan da ay dinamamagan da lawlawa tan naduma-duma ngay din iya ti ananak ay maituan iso nga wadan data kumot lang adi ay parents ay mang ilan no into di at ako ay mang ito si ananak tako nanya ti appropriate nga pa ng disiplina. Yes, discipline with love. Discipline with love. Kadagijay da ko young pastors going into the ministry. Nanya ti advice yo kanya da. Apan iti makinga lang alat adiyon Apo Diyos sa yusto. Ta no nariknam nga ayab mo ti panagministro. Agministro ka nga para iti Apo. J talaga nga do it to serve the Lord. Kat niya po Diyos makamuntukin kan. Tan idi mangrugrugi kami kat kunak ngay nga
kunak iso nga okay siya kat ay I never imagine hang ko ngay nga adak pulos ipagpagarup ay dinanan ako at makagraduate da. Ngam ko ngay inbaga ni Apo Diyos kanyamin nga hanggang kayo nga madanagan te usaran dagiti anak yo ta nakasagana dagitan ko na. Yeah, looking back at that prophecy, during that time you have your padangay dagiti dakal lang nga reservations yun, di ba? Medyo man alangan kayo. During that idi tatangay kat anya ti kayo agpaiso bang prophecy ni Apo Diyos. Iso nga ko namin nga talaga nga nakisaon ni Apo Diyos kanyami. Di ayan na lang imbag-ut ta ni Apo Diyos di ay haan nga tao. Tano-tao siguro di ay mabalin nga ibabawi na ngay. Ngam gapot ni Apo Diyos sinang ibaga nga don't worry. Una na nakasagana ti usaron dagiti anak yo inpakita na talaga di ay pinanuknukan na di ay iso nga pati ni Sir Feeler inaramat ni Apo Diyos iso na idi kumusta kan sir? Hello sir. Yeah, tawag nga po sa imandi ka. Kalangay nga idi closing idi mabilig ko na ikot. Di pastor pay napaadal na amin dagi anak na kunanan nga hampay lang nalpas ni Junjun high school pa lang ni Junjun ni Iso nga ako kunan ni daddy nga ikot. Take it as a prophecy. Thank you Lord makalpas ang amin dagi anak ta kunanan piman. Iso nga dagi pray hard to the Lord. Nakikita mi nga favor. Iso nga we are highly favored talaga kini Apo Dios. Nga oray ngay no itata still kunak nga we are still highly favored by God. Nga oray no nagawid ni daddy kat ko. Ada iso na nga mang tarabay kanya tayo lata. Ada ni Apo Dios nga mang ituloy no inya ti plano na. Yeah, last parting message for the pastors and for the people listening. Let us all serve the Lord. Okay, thank you so much. That's my mom, everybody.